Tignan mo yung mukha Hindi niyo, mo naman bro. siguro gusto yung mangyari sa'yo yun, di ba, Praile? Dang! Nakita mo yung mukha ni Salvi? Nakita mo yung mukha ng takot sa kanya? Tapaw ang inyong pananampalataya sa Diyos! Ha? Hey guys, the name is Jasper. Welcome back to another week of Maraya Clara at Ibarra. Now it's time for episode 41. Try na natin panoorin kung anong meron dito. Pero bago yun, basahin ko muna yung mga comment nyo. Basahin ko muna yung mga comments nyo. As usual, we are going to read the comments from the past episode, which is episode 40. And let us start with nagpapatugtog ako habang binabasa to. 39, no, it's not 39, it's episode 40. So basahin muna natin to. So, if you left a comment here, there's a chance na mababasa ko sa. Pero bibilisan natin yung pag-reply ko. We got like 33 comments here, so that's a lot. So yeah, let's see. Okay. Castiel plays. As a writer, I can see the scene with Maria Clara at Ibarra hugging by the riverbank while Clay was watching a mark to the end of the Clay Ibarra storyline, which I like. I know it's a plot device, but still, Clay Ibarra moments make me feel uncomfortable. It's my least favorite part of the show. Okay, Castiel. Those first few moments na nangyayari yung Clay Ibarra scenes in the earlier episodes, I felt a little bit uncomfortable. Kasi parang sa dami-daming ways na parang ikwento yung story ng Noni Mitangere. I think that's like one of the probably expected ways na pwede gawin ng mga writers in which they did. Um, from the very start na it will never work. That kind of relationship will never work. Given how big of a deal the Ibarra and the Maria Clara relationship is sa storya. Pero after a few episodes then, medyo nagustuhan ko na to the point na okay, team Ibarra ako. And then habang tumatagal and I'm like, yeah, let's just move with Clay and Fidel. Kasi yeah, it was I think for the entire series, I agree with you na the weakest part of that is probably the Clay Ibarra moments. And hopefully yung yakap na yon sa riverbank and Clay seeing that kind of yakap between them. And then also, after that, nakita nating scene between Clay and Fidel would mean it's start of something new. No, that's the end of Clay Bara and that's the start, the real start of Clydel. So thank you for writing that in Castle Place. May nag-reply din na dalawa. Ang reply ni Stem sa reply nito, I don't think Clay will watching the end mark of Ibarra's story, to be honest, since ngayon Clay discovers his true personality Ibarra kung bakit ganyan ang kilos niya ngayon since. I'm talking about the love triangle story. Several factors toward this idea. In the same scene, Ibarra emphasizes that Clay is matapat at maasang kaibigan lamang. That's true. The next scene with Clay opens with mapapasana, all ka na lang talaga. Then Fidel enters the scene and says na pinahanga siya. Okay, yeah, that's true. So teaser for next week, Fidel admits to Piloso daw siya na inibig siya. I agree with you, Castle. Yeah, that's true. So, yeah. Alright. Isunod naman ni Fed say, super ganda po ng episode kagabi. Kaka-tense, kakakilig at kakagigil. Yung CPRC nakaka-tense, yung willingness to Clay tumulong kahit super negative yung maging interpretation nila. Clay with Fidel's scene, always nakaka-good vibes talaga. Padre Salvi ang manyak to the 10th power. Diyos ko, mabuboso ang lolo mo. Huli, pero hindi kulong kasi may power.
kakagigil. Yeah, that's true, Feds. Actually, pause ko muna to. Okay, episode 40. Tama ba? Okay, 41. Tama, di ba? 41 yung darating. Edit natin to. Okay. Um, yeah, nakaka-tense sa C4 scene. Alam natin yung mga pwedeng mangyari after that. Especially sa patingin ng mga tao. Pero hey, if I'm trying to save someone's lives, I would rather save it than think about na kung anong isipin pa ng iba, 'di ba? Kasi it's about magsisisi ka talaga kapag di mo na nailigtas yung tao na kaya mo naman tulungan, 'di ba? So, yeah, I will have to do that to Ibarra if I know how to do it. And wala nang pakialam kung anong isipin ng ibang mga tao diyan. And yeah, good vibes. I like seeing Clay and Fidel together. Kahit man nag-aaway sila. It's like both of them are the ones who makes the heavy moments a little bit lighter. So there's that. And Padre Salvi yung manyak. Yeah, manyak talaga si Padre Salvi. That's the Padre Salvi I know from the books na laging tago yung pagkamanyak niya. Pero here, sa show, he is very, parang feeling ko yung Padre Salvi dito is very extroverted. At hindi siya ganun tumatago. Like talagang ina-announce na yung power niya compared to his power na lagi nakatago guys sa libro. Kaya I didn't get the intention na after reading the books na the bigger evil was Padre Salvi. Kasi the whole time lagi lang tago yung evil ni Padre Salvi mismo. So thank you for writing that in, Feds. Isunod naman ni Zailim Zaspa. Nakakaawa si Clay. Parang feeling niya kasi mag-isa siya at wala nakakaintindi sa kanya. Kaya dito siya masisisi kung nagkakaroon man siya ng feelings nung una kay Ibarra. Okay. Yeah, that's true sa bagay. Parang si Ibarra lang kasi ang nagtatanggol at umiintindi sa kanya. Pero happy ako na unti-unti na siyang pinagtatanggol ni Fidel. Team Pilay. Hehe. Sila yung nagpapa-excite sa serie na to. Yeah, that's true. Yeah, that's true. By the way, napakagaling ni Barra Forteza as Clay. Parang napaka-natural ang acting niya. Yeah, even though the Clay Barra scenes are probably the weakest for me, it's justified, right? Kasi nakikita ni Clay kay, buta na na-mention mo yun, pero nakikita ni Clay nga kay Ibarra yung kalalakihan na hindi niya nakikita in real life sa kanyang mundo, sa kanyang time period, 'di ba? Kaya medyo nafo-fall siya. Pero again, I still believe na the Clay Barra scenes are probably the weakest part of the show. And yeah, I'm just happy seeing Team Clydel getting bigger and bigger, 'di ba? Like every episode that passes. I'm really curious to see how everything will go between the two of them. Kasi you can only go peak Clydel, diba? You can only kung mag-shota sila, that's like the peak. So I'm really curious to see how the writers are going to make that love team spicy. If you know what I mean. And yeah, Barbie Fortesa is a very good actress. No question about that. She already proved her her acting skills to me during her scenes with Sisa in the previous episodes. So yeah, thank you for writing that in, Zylem. Isla naman Jerry Ramos, feeling ko magiging tulisan na si Clay after this. Harap-harapan at nakilala na siya sa kura so hindi niya magtago. And by tulisan, you mean like ano, 'di ba? Parang vigilante? Parang ganun ba? Tama ba? Vigilant. Ay, hindi. Tulisan in English. Huh, writing.
I think vigilante ang minimin mo kung ano yung tulisan na yun. Pero yeah, kailangan na magtago-tago ni Clay. If kailangan niya mag-lie low, previously, mas kailangan niya mag-lie low. Especially when literal na nagkaharap-harapan na sila ni Padre Salvi. And man, itong episode na to today, I think we're going to pick up from that scene right there. Thank you for writing that in, Jerry. Isa naman ni Mary sa buhay. Naiinis ako sa pagsusulsol ni Sinang kay Maria Clara. Parang yung mga kakilala kong ayaw magbakuna na naniniwala sa fake news tapos namimilit pa ng iba na wag din maniwala sa bakuna. Yeah. We do. I think everybody in the world, everybody in the world has that one friend or maybe family member na ganun mag-isip. But it is what it is. That's the beauty of life. Pagdating sa subjectivity ng mga topics na ganun. Hey, if ganun sila mag-isip. Basta ako yung team na I always try to verify the source. I don't follow fake news. Um, and I back everything with science. So there's that. Thank you for writing that in, Melly. And Melly also wrote in, Hoy! Napansin po ba ninyo yun? Siniguro muna ni Fidel na ayos na si Clay. Hinintay niyang ngumiti muna si Clay bago siya bumalik sa pa-joke-joke niya. Tapos kapag medyo pa seryoso na ang tono niya, ibabalik niya sa mga sana. Nakakainis, ha? Gusto ko yung salbahay ka rin, ha? Parehas lang kayo. Pero mas gusto ko yung halos sabay niyo mapasip-sip ni Dominic Clay, ha? Tabis din yan. Yung sa scene na, na sinabi kong pareho din silang, um, matigas ang ulo. Yeah. Um, pagdating naman dito, di ko napansin yun. Pero if that is the case, then that's very good. If that's the case, then it really shows a lot about Fidel character. About the Fidel character, he's not just the actor, and the character is not just reading lines from script. Pero if yun ang gesture na pinapakita niya, if yung ganun yung emotions niya, if nararamdaman mo yun kay Fidel, then it really makes him a three-dimensional character. Na, just like I said, he's not only reading scripts, but he is an actual human being in the story. And yeah, thank you for writing that in, Melly. Sulat mo ni Rara, ang pogi at ang cute mo po, Kuya Jasper. Maraming salamat dyan, Rara. I-heart natin yan. And yeah, thank you for that. Sulat ulit ni Melly sa puway, ang tindi nung sampal. Isang beses lang yon pero damang-dama na kaibuturan. Pikon na pikon si Padre sabi sa pagkakahuli sa kanya habang gumagawa ng kademonyan. Yeah. I mean, man, siya na nga nahuli, siya pa yung pikon, di ba? Siya na nga yung may kasalanan. Something na very unfriar-like. Siya pa rin nagagalit. Pero hey, that's Padre Sabi's character. Pero hindi ko talaga na-expect yung sample na yun. Akala ko parang lalayas na lang siya. Pero yun na, when you think about it, kung lalayas na lang siya or humingi siya ng paumanhin kay Clay or something like that, that is very Padre Salvi-like, di ba? Nagulat mo na sa sampal, pero, in that case, if you're going to write Padre Salvi, paano niya i-approach na nahuli siya, di ba? Edi, what else, pero sampalin yung babaeng nakahuli sa kanya. So, thank you for writing that in. So, tulad na Mary sa buhay, Sir, doon sa kung sino nga ang nakapatay sa buhaya, parang pwede pa rin na sa Ibarra. Kasi hawak-hawak niya yung sundang. May frame na nakayakap siya sa buhaya habang kagat-kagat niya ang sundang. Tapos, saka sumigaw si Tia Isabel na nagkulay dugo ang tubig sa lawa. Parang tapos na yung action. Paalis na dapat si Ibarra kaso nakita niya si Clay. Tinuro niya
kung saan ang daan. Weird. Kasi bakit hindi nalang lumangoy pataas? Sa bagay. Unless mainit sa taas at saka siya napuluputan ng lambat. Um, yeah, yung scene na yun, I got the feeling na si Elias na nakapatay sa crocodile while Ibarra just attempted to rescue him. Pero if that's the case, then kasi ang bilis ng pangyayari, diba? Mabilis ang pangyayari. Um, na-confirm na napatay nga yung crocodile dahil sa dugo na yun. Pero again, mabilis ang pangyayari. And, you know, whoever killed the crocodile will never change the story, diba? It can be either Ibarra or Elias, pero it will never change the story. As long as they killed the crocodile, then one of them was able to kill the crocodile, diba? And, you know, if yun na napansin mo, na base parang nga nakapatay, kasi ako parang nalimutan ko na kung ano nangyari na yun, mabilis yung pangyayari. Then, Ibarra was able to kill it. Pero yeah, thank you for adding that in. And also, sunod ulit ni Mary sa buhay. Oh, ngayon ko lang nalaman na tungkol sa Mary Sue. Oh, kung ano tama yun. Salamat po sa bagong kaalaman. Yeah, yung Mary Sue na yun. Sinabi ko sa discussion post, I mean sa afterthoughts ng episode 14 na, you know, an American audience will see Clay as a Mary Sue, which means na isang babae, isang main character who is capable of probably everything. Right? Kasi lumalabas na lagi si Clay ang bida sa story. And, you know, there's nothing wrong kung merong Mary Sue. Kasi, hey, when you think about it, majority ng mga male lalaking leads sa Hollywood ay basically male version ng Mary Sue who can do everything. You know, we got like the Rock character. Whenever he plays his role, isa siyang Mary Sue. He can probably do everything, stuff like that. And, you know, Arnold Schwarzenegger, yung mga ganung characters. Yeah, it's just that, you know, America is very divided when it comes to female portrayals on Hollywood. They will see it like companies has an agenda about the world and stuff like that. But, you know, that's America. America is America. So thank you for writing that in, Melly. Sunod naman ni John Mark Mancall. What are the chances na itong serye na to ay focus lang sa Noli Me Tangere and by the end of the series magkakaroon ng end credit scene like like sa Marvel na ipapakita dun sa na curious si Clay sa mangyari kay Ibarra. Tapos bibigay ni Mr. Torres ang El Filibo. And then, ipapakita sa glimpse ng mukha ni Denacelio as, okay. Spoiler muna. Guys, spoiler alert sa libro. Alright? Spoiler alert sa libro. Sa dalawang libro. El Filibo series mo pa din Noli Me Tangere. Ready na? Okay, good. Tapos bibigay ni Mr. Torres ang El Filibook. Then ipapakita sa glimpse lang yung mukha ni Denacelio as Simon. And then black screen. Tapos may text na magbabalik si Crisostomo Ibarra bilang Simon. Tapos the end. Look, kung base sa kinonfirm ng writers, okay? Base sa kinonfirm ng writers, yung chances nito na mangyayari ay very, very low. Kasi, actually, we are also getting the entire story of El Filibusterismo. So, there will be a chance na babalik nga si Clay sa mundo niya at kailangan niyang pumasok ulit sa mundo ng Noli Me Tangere through the book of El Filibusterismo, which happens 15 years. 7 years or 15 years after the story of Noli Me Tangere. And from there, it will be like super interesting to see Clay interacting with a Simon. Like, ooh, that is very spicy. I really wanted to see that kind of story and how the writers are going to play that thing out. Pero yeah, it will be fun if yun yung gagawin nila. Pero man, it will be like, I don't know, that means na we will be expecting a sequel to the Maria Clara de Ibarra show, diba? So, yeah, may nag-reply din kay John.
No, na-feel na po ang scope ng Mikaya. Yeah, yun nga. Thank you for writing that in, John. Isa na Joe Taps. Ang hindi ko lang gusto sa episode na to ay yung sino tumulong pa si Clay. um, Nagpalangoy-langoy pa silang dalawa na parang wala ng direksyon. Medyo nawala yung main scene purpose na dapat niligtas o tinungan is, okay, understood. Naging lang ngayon si Ibarra Clea naganap. Okay na yung dalawang ah, okay na yung dalawang lalaki na tumunod para tanggalin sa lambat si Ibarra. Tapos sa CPR scene, sa life-threatening emergency situation, dapat mabilis ang action ng pasyente. Nagulat ako nung pumasok sa eksena si Clay, bis na walang sign na nakaahon niya lang sa paglangoy. Except sa konting basa yung buhok. As a viewer, mag-react talaga ako. Ano yun, nagawa niya pang magbihis muna tsaka magpatuyo bago mag-CPR kay Ibarra. Malapit pa naman ito mapalabas sa Netflix to gather more international viewers. Maganda na talaga ang flow ng story. Yun lang talaga hindi okay para sa akin. Um, at sa part pa po pala, pero forgivable na rin bumawi sa sampal. Um, at sa pari yata sasabi mo, kinumpronta niya bigla si Pastor Salvi, alam naman natin since day one. Iwas na siya dun sa Friday, tapos biglang ganun. Um, yeah, yung ngayon. Okay, sige, ito tayo. Yun ang change na hindi ko na-expect sa buhay scene. Na literal na tatanong si Clay para tulungan. I completely agree with you na it should have just stayed with Ibarra and Elias. At least give the viewers maybe the spotlight to Elias and Ibarra. I completely agree with that. Maybe just put Clay on the sideline, let her watch it, let her watch what's happening. I agree with that. Pero given na, sa character ni Clay mismo na matulungin and basta diretso lang siya sa whatever is happening in front of her and try fixing it, ganong klaseng character siya. For me, it would have been better if we just let the spotlight shine on Ibarra and Elias. It will be 100% fine with me. And better para sa akin. Okay? And maybe just let Clay help Ibarra with the CPR thing. 'Di ba? I think hindi na necessary na the writers can write na nakatakas si Ibarra sa buwaya at hindi siya na-trap sa net. The writers can do that. But instead, they decided to put Clay into the entire action, di ba? Pero again, para sa akin, it would have been better kung it's just Ibarra and Elias under the spotlight. And then, pagdating na, yun nga, nakabihis na si Clay, yung mga ganung bagay, that's true. I don't know what else to say about that. Pero, it's a common thing about um, pagdating sa mga medical stuff na nangyayari, usually yung mga teleserye and even other movies and shows, whenever um, there will be always like a lot of editing problems, diba? And minsan hindi accurate yung medical procedure na ginagawa nila. So I think it's one of those cases na ganun yan sa story na to. And yeah, and I also completely agree with you pagdating sa um, ganun yung approach niya kay Padre Salvi. Given na talagang tinataguan na niya si Padre Salvi tapos biglang ganun lang. Pero to defend that, hindi alam ni Clara na si Padre Salvi yun mismo. 'Di ba? Nalaman na lang ni Clara na si Padre Salvi yun by the time na magkaharap na sila. Like, nasa literal na, pero dapat ang ginawa ni Clara, at least, ina-analyze mo na kung ano yung silhouette ni Padre Salvi, yung mga ganun-ganung bagay, diba? Pero hey, it is what it is. Ganun talaga si Clara. Minsan the Clay character is
The only flaw, the only flaw, character-wise, hindi writing-wise. Character-wise, the only flaw with Clay is that impulsive siya, like super impulsive siya pagdating sa mga actions niya. And then, because of her impulsiveness, madaming negative effects ng laban sa kanya. Gaya in this case, nasasampal siya ng pare. Diba? And so doon ni Joe Tabs, regarding sa kung sino nakapatay sa buhaya, I think Ibarra po ang nakapatay talaga. Yan, yun din sabi ng isa. Siya lang ang may hawak na sunog kutsilyo. Ah, okay. Which makes sense. Nakasaksak siya lamang, hindi lang talaga focus na masyado kung paano. Ang napakita na lang yung swimming moments with Clay hanggang sa trap sa... Yeah, I think that part should have been filmed way better about sa buhaya part. Pero hey, it is what it is. Kung si Ibarra ngayon nakapatay doon. And ang reply naman ni Mayor Lourdes doon, as a viewer, ito naman ang analysis ko sa mga sinanabanggit mo. Isa sa mga character traits ni Clay is matulungin. Of course, handa siyang tumulong lalo na kung nasa panganib ang isang tao. Mm. Hindi siya mapakali hanggat wala siya nagagawa para tumulong. Subok after na Ibarra tumunod sa lawa, meron pang isang sumunod sa kanya, anak ng fisherman, pero hindi na yung pinakita instead of Clay. Actually, pinakita yung anak ng fisherman, di ba? Di ba after tulong ni Clay, meron pang isang lalaki na tumalon sa lawa. That scene na tumunod si Clay sa lawa, I think napatay na ni Ibarra yung buwaya kasi may dugo na sa tubig. Nag-worry lang talaga sila sa 7 na baka nakagat na nga sila. Yeah, sa bagay. Nung nakita na ni Clay si Ibarra sa tubig, hawak-hawak pa rin ni Ibarra yung knife. Parang sininyasan niya si Clay na okay na at umawa sila. Pero nung panahon, napaahon na sila na trap ng isang paa. Ah, okay. Yeah. Tapos si Clay humingi ng tulong. Sabi niya, tulungan niyo si Sir. Kaya naman inutusan ni Captain Basilio ang dalawang fisherman para tulungan si Ibarra. Yung time na naihaw nila si Ibarra mula sa lava, for me, yung time travel bago mapunta si Clay sa Ibarra ay hindi naman ganun katagal. Time interval. Hindi naman siya totally nagbihis. Sinuot niya lang ulit yung palda niya at nung hair naka-ponytail kasi kahit na tumunod siya sa lawa, kita naman ang basahan hanggang durong buhok niya. Yung upper clothes niya yung klase ng tela, parang hindi masyado malatang basa. Pero dapat damp naman ang sleeves sa bagay. That scene with Palde Salvi, I mean, thank you for clarifying that scene, the boy scene, Mario Lourdes. Pero if that's the case, then I completely agree with you. You know, the scene was just simply intense. Like there was a lot of happening na mismo tayo, nagugulan din tayo sa nakita natin, di ba? Direction-wise, I think that was the intention din at the same time na kung nagugulan yung mga taong nanonood sa nangyayari sa buhay scene, tayo din mismo yung nagugulahan. Kaya parang, like I said, mabilis yung pangyayari. So like, we as the audience were like literally affected din, di ba? Kasi naman ng Bernardo Salvi, ilan din sa mga character traits ni Clay ang magpaka-impulsive. Yeah, that's true. Yan nga, kaya sabi ko, at Blanca, hindi talaga yung makoto emotion, bibig niya. Kaya siya napapahama, kaya gaya nga nasabi ko, that's true. Hindi siya sa ibang character during that scene. Sabi ko talaga sa TV, Clay, tandaan mo sinabi mo, nalaylo ka muna. Yan ang ibig sabihin, pigilan mo, kaya lang nakalimutan niya eh. Napangunahan na naman siya ng bugso at damdamin. Yeah, we have the same thoughts here, Maria Lourdes. And yeah, impulsive nga si Clay, kaya yun ang nangyari kay Padre Salvi and Clay. Pero yeah, thank you for clarifying some of those stuff for Joe Tabs and for the other viewers here, Maya Lourdes, and thank you for leaving a comment here, Joe Tabs. Okay, isunod naman ni Evolve MC. EXO loves EXO MC. Ano to? Ah, yeah. Kaya buti na natawa ko doon kasi yun talaga yung ano ko eh. Kasi nag-usap nga eh, tapos bigla na maalis si Fidel. Like, dude, stay ka muna doon. Like, usap muna kayo. I think it is the best time to just talk privately, di ba? Pero wala, biglang umalis si Fidel eh. So, that's
There's next time, Fidel. Kung nag-usap kayo, medyo matagal na dapat yung usapan nyo. Grabe sim reaction tayo dito. Nadama ko yung kilig. Hmm. Yeah, okay. Yeah. Well, that's good then. Same reaction tayo lahat. Alright, thank you for leaving that in, EXO. So, ni Randy Tabora. Feeling ko dahil magiging mainit yung mga mata ni Padre Damos sa pagsabi kay Clay, hindi na siya pwede manatili kay Maria Clara. Hindi na rin siya makakabalik kay Ibarra kaya masama na siya kay Elias. Dahil sasama siya kay Elias, plot point yun para makita ni Clay yung paghihirap ng mga Indio at kung bakit nagkaroon ng mga tulisanes in the first place. You know what? I wouldn't be surprised if gagawin na rin yung ganung part na story. I'm still in the camp na mag-i-stay siya with Maria Clara, you know, again to Lilo. And probably staying with Elias might be like the worst idea at all kasi given na kung ano yung mga pinagagawa ni Elias, di ba? It feels na instead of magstay siya with Maria Clara, isang safe place, pupunta siya mismo kay Elias, which is like, you know, kung ano mga pinagagawa ni Elias is like you're going into the lion's den. Right? Um, pero we'll see. I don't know. Maybe there's a chance para nga makita natin plot point na yun ng paghirap ng mga Indio. Given na si Clay ay nakikita na lagi sa mga higher class people, di ba? Hey, I can see that happening. Pero for me, I'm still with the camp na mag-i-stay siya with Maria Clara. Pero it will be like really interesting to just see her go around with Elias, diba? Just to see another perspective from a Filipino pagdating sa kolonyalismo and stuff like that. Okay, so natin Salim San Juan. San Juan to is Salim San Juan. Tukol po doon sa mga bumabanggit sa ending ni Clay. Good ending po siya kasi po ipapakita doon sa parang music video nila na nakiti niya binalik kay Prof. Kita po sa music video nila na nakangiti siyang ibinalik ni kay Prof. To sa libro while Maria Clara will be written in the book. Dahil po sa cliffhanger ng episode 1. Huh. We'll see. We'll see. A music video is a music video. Maybe, you know, music videos are not canon, you know, pero we can get some ideas about the about where the story is going, diba? But if that's the case, then okay, she got a good ending. Pero again, hindi tayo matatapos sa No Limitang Red, diba? I think we still have to see El Filibusterismo. So we'll see where the story goes. And kung nakangiti I mean, di ko nakita yung music video eh. And di ko alam kung anong klaseng ngiti ang pinapakita ni Clay. Kasi yung ending ng libro is pretty grim. Okay? So, we'll just see. Tignan natin. Thank you for writing that in, Salem. Estrada 99. Paano kung ang chapter X ay gagawin ng Mikay after sa climax scene ni Elias? You know that scene? Climax scene ni Elias? Hala, akala ko ako na nakapansin sa sombrero ni Fidel. Si Sir Fidel, nakama pala tayo. Yeah, napansin ko lang yung buhok ni sombrero, yung sombrero ni Fidel kasi dilawan pala. Parang kay Luffy. Hindi ako nanonood ng One Piece. Ayaw kong panoorin yung One Piece kasi sobrang dami ng episodes so natatakot ako doon. Pero alam ko yung character design ni Luffy or Luffy. Pagdating naman sa you know that scene, I think I know what you're trying to tell me. Pero yung part na nabasa ko yung chapter X, which is kay Salome, pati kay Elias, nabasa ko yun after ng buwaya scene eh. So, in that context, maybe yung that scene na sinasabi mo ay yung mismong buwaya scene. Other than that, book spoiler you guys, book spoiler. Other than that, maybe yung that scene na sinasabi mo ay yung
si Elias ang naging dahilan kung bakit nagkagulo sa eskwelahan mismo, 'di ba? Sa during the construction of the school. Pero hey, we'll see. Tira natin. I would like to see Salome though, and that conversation between Elias and Salome. Kasi I like moments like that where they just talk about life and all. Alright, isunod naman ni Antonio San Juan. Isang siksik na yugto ang napanood sa telebisyon ng Mikay. Ika-apat na po, Ginoong Jasper. Sa gawi at emosyon ng lahat ng tauhan sa makapigil hiningang takbo na nilangkapan ng magandang sinematografiya. Talaga may pagmamalaki ang terasya nito ng GMA sa tauhan, Elias, na pinapakita na parang mali ako nang hinala. Akala ko siya si Basilio. Lumaki na baliwag Bulacan. Okay. So, akala mo si Basilio na malaki na. Okay. Yeah, minsan nakalito yung mga characters dito eh. One of the one of the worst things about No Limit Tangere when I was a kid is that there's just too many characters. 'Di ba? Yun yung ayaw ko eh. Yun yung ayaw ko eh. Whenever yung high school, 'di ba, binasa natin yung mga bago tayo pula sa chapter 1, binasa muna natin lahat ng mga characters, 'di ba? Ito lista ng mga characters. So, from that point, nakatakot na basahin yung libro kasi dami characters. Eh kung sana ginawa na lang ng pagtuturo ng teacher ay okay, chapter 1 and the let the story just tell the story. And kung may papasok na character, edi pumasok yung character instead of like all of us just starting with the characters, diba? Pero hey, I mean that's just me. If that's what Dep Ed thinks will be easier for us to read No Limitangare, then it is what it is. But yeah, this show is really good. Isa tong ginto for GMA drama. And isa tong show na talagang pwede ipagmalaki ng GMA. Kasi what they did here is phenomenal. Pagdating sa writing, cinematography, even the cast, crew performance, everything. Um, it's almost near perfect, to be honest, pagdating sa story and quality ng show na to. Thank you for writing that in, Antonio. Okay, so naman ni Love Love. Now we all got this and nalock in na lahat. What's your guess now? Okay. Isisiksik na sila isiksik na nila isiksik na sila Salome. Yeah, feeling ko ipapasok na si Salome dito. It will be I would give the Elias character more time to breathe, and it will make him more human given na meron siyang ibang companions, 'di ba, outside of Ibarra. Number 2, Clive will leave soon dahil sa takot kay Savio Damaso and use her being nurse sa mga tulisan. You mean like kagamitin si Clay bilang nurse sa mga tulisan? Ano ba yung tulisan? Tulisan ba ibig sabihin nun yung mga vigilante? So, sa mga kasama ni Elias? Huh. There's a chance. There's a chance. Pero ako pa rin sa team sa camp na mag-i-stay si Clay sa bahay nila Mana Clara. Nandun pa rin ako sa camp na yun. And number 3, MC will keep Clay. Yeah, andun ako sa number 3. Isisiksik na rin si Salome, pa rin doon ako sa number 3. Mana Clara will keep Clay. Fidels, may nakita yata ng spoiler. Anyways, showless na lang natin yan. Thank you for writing that in, Love Love. Pero, I think mali na basa ko. Yeah. Thank you for writing that in, Love Love. By the way, just in case lang, let's try to avoid like actual spoilers from alam naman natin mangyayari sa libro eh, 'di ba? Alam natin mangyayari sa libro, alam natin mangyayari sa characters. Pero pagdating sa fictional characters, like characters that were written for this show, iwas na lang tayo sa mga spoilers pagdating doon. Because I don't like reading spoilers anyways. So naman ni Bianca Santo Domingo, Villaverde, can't blame the woman of this era. They do not know anything like giving first aid.
Kudos kay Clay kasi marunong siya. In my opinion, hindi kailangan maging doktor o dalubhasa para makapagbigay sa paunang lunas. Kailangan mo lang talaga pag-aralan. Merong ganitong course sa NSTP sa College ng Dependency Curriculum paaralan. For Fidel, he is the best thing Clay never knew she needed. I am happy as someone worried at the same time that Fidel admit that he likes Clay. But yeah, I am looking forward to the next week's episodes. I just hope that Clay will make a comeback at Padre Salvi because damn, that slap on the face was just making me so angry that I want to poke his head so hard to the ground. Yeah, I'm curious to know though. Yeah, women doesn't know about first aid around this time. Pero kailan kaya nagsimula yung mga babaeng mag-start ng ano, yung parang yung nagmamasahe-masahe thing, 'di ba? Kasi sa probinsya uso yung kung may sakit ka parang nagpapamasahe ka. Pero usually may malalaki gumagawa nun. Pero alam ko may mga ibang lola na matatandang gumagawa din nun eh. I'm curious to know whether kung kailan nagsimula yun sa mga kababaihan. Given na masahe yun hindi yun first aid. Pero na-curious lang tuloy ako. Pero yeah, actually yung CPR thing, pinag-aralan namin sa NSTP yun nung college ako. Just for one day and that's it. We did something else. We decided to visit villages during my NSTP days. Pero I agree with you na Clay just doesn't realize how big of a deal Fidel is. You know? Kasi Fidel is the closest character to Ibarra. And pagdating sa mga ibang kalalakihan dito, Fidel is probably, if Ibarra is not around, Fidel is probably the only person that Clay can cling onto just in case of emergency, diba? But hopefully, I would like to see Clay see more of Fidel than what he really is from his outer shell. I wanted to see Clay na, kahit man si Fidel was a rough person in the earlier episodes, I hope Clay will see Fidel differently now in the coming episodes. And sana ma-realize din ni Clay mismo na si Fidel ay isang kakampi, hindi yung not someone na talagang lagi mo nakakaaway ng mga ganung bagay. Pero thank you for writing that in Bianca. Isinod naman ni Maria Lourdes, binago nila ng slide sa book yung Sinong Buhaya. Yeah, that's true. Kasi sa book, okay lang naman si Ibarra, hindi siya nalunod. Si Elias naman, may galos. For me, okay lang yun pati yung paglagay nila ng CPR scene. Tingin ko, nilagay yun. Hindi para gawang ulit ang conflict si Ibarra, MC at Kalay. That scene just proved that she really has knowledge in medicine. Kasi doon sa bahay ni Captain Basilio, hindi talaga naniniwala yung mga tao na woman na may ganong skills si Clay. Instead, sinabihan pa siyang witch. Na lang din, nakaback up pa si Fidel sa kanya. That's true. Nainis lang ako doon sa amiga na tiyahin ni Manaklala. Hindi lang Marites, Marisol pa. Hindi ko na kung nabis na Marisol. Naisip ko din, pwede rin si Elias yung na CPR ni Clay. Okay, interesting. Kasi for sure, may mga negative reactions na naman kasi feeling na pinagbabangga na naman si MC at Clay. Meron talagang hindi comfortable sa love triangle. Yeah, that's true, gaya ng yung isa sa mga viewers kanina. Pero for me, okay na hindi siya yung na-CPR kasi kung sakali hindi ma-witness mismo yung ginawa ni Clay, which is hindi pangalaman sa isang babae. Tsaka sa book kasi tumanaw talaga siya sa malaking utang na loob kay Ibarra. Yeah, yung nga sasabihin ko dapat dahil sa pagligtas sa buhay niya, very important yung utang na loob na yun. Hindi ko connect sa kanilang dawa. Exactly. Buti napansin mo yung Maria Lourdes, napansin mo din yun. Kung siya yung nag-CPR kay Clay, sa ngayon magkakaroon ng isang malaking utang. Yeah, 100% agree. In the end, nasunod pa din yung book. By the way, gusto ko itong new format na yung video mo. Thank you so much, Maria Lourdes, for attending that. And yeah, I kind of liking this format more. It gives me, like free time during the weekends just to do something else instead of like doing an entire um after show video that will take like 2 hours to make and to record.
But yeah, I completely agree with you, my Lourdes. Um, I disagree with you na Clay will, it will, na it, Clay can also just do a CPR on Elias. Pero again, in-acknowledge mo rin na, para kay Elias, utang na loob is a very big deal. And if ever Clay did that, then may utang na loob siya pagdating kay Ibarra at kay Clay. And there's a chance na mas malaking utang na loob niya kay Clay mismo kasi like literal na ano na yun eh. Yung talagang is a big thing na, 'di ba? Pero yeah, mahalaga yung utang na loob na yun kasi that's the bond that connects Elias and Elias and Ibarra throughout the story. And it will be a little bit conflicting kung i-add mo pa si Clay sa ganong story na yun. Sa ganong bond na yun, 'di ba? That's why I think it's a better choice na i-CPR na lang ni Clay si Ibarra mismo. And the CPR scene was very important because just like you said, it's the scene that will show everyone that Clay can do scientific stuff. And that scene would be patapon yung scene na yun kung wala si Fidel mismo. You know? Kung wala doon si Fidel, it will be another conflict that will be added to the controversy doon sa bahay ni Capital Basilio, 'di ba? Now that Fidel was there to back her up, then it's character progress, not only for Clay, but for those people who are watching Clay do the CPR scene, So that choice, yung CPR scene na yun, yung choice na yun, it did a lot of it put Clay into the right trajectory, you know. Right now, ang main problem na lang ni Clay, since naayos na yung part na she is a witch, ang main problem naman ni Clay ngayon ay yung yung issue with Padre Salvi. So that's a new obstacle that Clay has to face in the coming episodes. Thank you, Maria Lourdes, for writing that in. Very insightful. Isunod naman ni Potato for reveal na talaga yung Filay ship next week. Sino pa nagpo-post ng Filay na yan? Gusto ko Clydel. I demand Clydel, not Filay. Pero yeah, makikita na talaga natin yung ship na yon next week. Alright, sunod naman ni Grace Duarte. Clyde's abilities is very admirable, but she's also impulsive. Exactly. And reckless. Yep. Minsan hindi na niya na iniisip yung mga ginagawa. She is completely aware na delikado banggain yung mga pari noon. It will be better kung sumigaw na lang siya at na-aware din siya sa ibang tao. But yet, kinompronta niya na ganun si Pati Salvi na nasampag tuloy siya. She may not understand na tauhan na rin siya sa mga kwentong to. Kaya hindi na siya exempted sa mga taong pwede manakit sa kanya. I felt bad for Clay. Because she's trying to help pero again, pinag-iisipan na naman siya na masama, which I can't blame those people kasi they don't understand what Clay is doing. That's true. It's really a good thing that Fidel is there to explain what Clay is trying to say. Clay is too blind to see that Fidel is always there. Pag naglalagay niya sa alanganin, he is there to save her. Fidel is falling in love, pero alam naman nating lahat na they can't be together, but at least because of Clay, he will become a better man. Kung sino man ang makatuluyan, maraming nagsasabi na si Clay baka sumama kay Elias. Yung nga sabi ng iba. But I wish it's not because Maria Clara will be needed her. Malapit na tayo sa sad part ng kwento. Even Maria Clara has her tia Isabel and her papa. We all know na nababahag ang buntot nila kay Padre Damaso at Padre Salvi. Interesting. So I wish MC could just keep Clay beside her. This episode is one of the best so far. Yeah, I agree with you. Can't wait for the weekdays. Thank you for all
Thank you for always good analysis. Okay, thank you so much for writing that in, Grace. And I completely agree with you. I agree with your sentiments. Um, but I'm still in the camp na, I think Clay will stay with Maria Clara. If I'm wrong about that, then that's fine. I'm just really curious to see how I just let the story writers tell their story, diba? Because they know the characters more. They are the ones who were able to read the books. They are the ones who did their research, and if they think putting Clay alongside with Elias would be a better way to tell the story, then that is the case. But yeah, again, I completely agree with you with all of your sentiments, and thank you for writing that in, Grace. I appreciate it. Okay, so naman ni Jeneline, ulo ba yung nakikita ko? Yeah, that's a very funny line. Given na yung ulo ni Padre sa, di ba? Sa dami-daming line, no? Yung pa talaga sa namin ni Padre ni Kalay. Pero hey, I like it. I'll take it. So naman ni Joanna Claire Sink. I want to see a crossover from past to future. Sana madala ni Kalay si Fidel sa future at pa siya si Fidel sa mga malls, sa ng MRT. Yeah, I know, right? Na airplane, elevator, escalator, kain sa mga fast food sa'yo nun. Sana. Look, we 100% all know na this will never happen. Okay? Within the confines and the rules that they establish sa story na to, sa show na to, it will never happen. But I would pay a lot of money. I would pay a lot of money just to see the people from Noni Metangere go into our current time period, diba? Man, just imagine that. Imagine that. Mm, there's a lot of potential of storytelling there. I would like to see a date between Kalai and Fidel in the modern world. I would like to see Ibarra see students from matatandang estudyante, mga batang estudyante, lalaki, babae, you know, and the fact na Ibarra was, one of the earlier people who was very progressive to think that idea na ipasok sa loob ng paaralan yung mga kababaihan at kalalakihan, 'di ba? And I would like to see Maria Clara see other people how other girls wear clothing now. And yeah, I would pay to see that thing. Hey, if ever they're going to do a spin-off movie about Maria Clara Tibara, I would pay to watch that. Papanood ko sa sinihan yon. And hey, we'll just see. The writers keep on surprising us. The writers keeps on surprising us. So hey, we'll see. That will be a good way for fan service, diba? But hey, we'll see. We'll see. Thank you for writing that in, Joanna. And then last two comments by Arte. Okay, Arte. Nabasa ko po ang dalawang mga salin. Nobela no limitang din daw sa wikang Tagalog. Okay? That's yung klasikong Tagalog. Oh, Espanyol din, okay? Lalo na po sa Kabanata 23, ang pangingisda. Okay? Lalo na po sa eksena tungkol sa uko na buhay at hindi. O sinabi, yeah, that's true. Hindi talaga sinabi ko sino yung talaga nakapalay sa buhay. At ito po ang pwedeng si Elias o kay Crisostomo. Yeah. Hindi ko lang po alam kung sinabi susunod sa kabanatang impormasyon tungkol sa mga sino ang nakapatay ng tuluyan na buhaya. Pero particular, malino ko sino po talaga ang dalawa. Yeah. Nalito po, ito yung mismong scene. Kung buong eksena. Yeah, nabasa ko na to eh. Ito yung literal na Yeah, this is just too long to read. Pero I got the context for this kabanata na to. Na naman pa eksena ng buhay ng
Espanol. Interesting. You know, if I only know how to speak Spanish and read Spanish, I would read the Spanish. I'm willing to read the Spanish version of Noli Me Tangere. Kasi that is basically the purest form of Noli Me Tangere, diba? Reading it in Spanish. Kasi, isunod ni Jose Rizal to in Spanish, and, it will be like really, lahat ng word na yon ay intended ni Rizal kung ba niya sinunod yun. And, I would, you're lucky, Arte, na nabasa mo to in Spanish. But unfortunately, I don't know how to speak Spanish, but I'm trying to learn how to speak it. Pero with that being said, thank you for leaving those things in. Para sa mga gustong bumasa, basahin nyo to, guys. Kung marunong kayo mag-Spanish, basahin nyo din to. Pero yeah, thank you for leaving that in. Pero yeah, I think that's what I also got from reading the book, na hindi talaga alam ng mga tao kung sino nakapatay sa buhaya. Kasi ang na-mention lang na lumabas ang dugo sa lawa. Di alam ng mga tao kung kaninong dugo yun, kung either kay Elias, kay Ibarra, or sa mismong buhaya. Pero it turns out sa buhaya pala yun. Thank you for writing that in, Arte. At sunod naman, sunod naman ni, hindi. English naman. Alright, yeah, it's the same thing. Too daring, answer, but don't tempt fate again. If you're not coming, wala, anong version ba to? By Charles. Basahin ko ito kapag free ako. Pero yeah, thank you for writing that in again, Arte. And that's my reaction to all of your comments. And now it's time to watch the video. Thank you for leaving those comments in, you guys. Thank you. You're an evil, perverted priest. Kulang pa yan sa pagbabastos mo sa isang praile. Dapat ka lang magtanda at magkaroon ng galang sa akin. Sige, saktan mo ko ulit. Oh, wow. Sisigaw ako dito. Mag-e-eskandalo ako. Para Wow. marinig ni Maria Clarang sinisilipan mo siya. At tiyak ko sa'yo, magagalit siya sa'yo. At hindi lang yun. Itong nangyaring to, kakala to sa buong San Diego. Let's go, Clay. Ka ng lahat. Mapapahiya ka. Tignan mo yung mukha niyo, Hindi mo bro. naman siguro gusto yung mangyari sa'yo yun, di ba, Praile? Dang. Nakita mo yung mukha ni Salvi? Nakita mo yung mukha ng takot sa kanya? Man, Wow. umalis. Wow. Dude, that's the craziest thing I've ever seen from Padre Salvi. Dang, bro. Clay. Ano naman kasi, Clay, eh. Luka-luka ka rin. Sagot ka man sagot. Wow, bro. Clay? Clay, anong ginagawa mo rito? Wala po. Wow. Napadaan lang ako dito. Napadaan lamang o sadyang minamatyagan mo kami? Bakit ko naman kayo mamatyagan? Meron din ako niyan. Magpasalamat nga kayo at dumating ako. Dahil nako, may mga matang pinagpipiestahan ng mga legs niyo. At ang iyong muka, anong nangyari sa iyong muka? Wala. Nasubsob ako doon. Ang sakit nga eh. Siya, tara na. Bumalik na tayo doon, mga Marites. Gutom na ako eh. Kumain na tayo, tara na. Dude, yung scene kay Padre Salvi talaga, hindi ako makamove on. Ang galing ng artista na yun. Nahihiwagaan pa rin talaga ako sa kanyang pananalita. Hindi lamang sa pananalita. Maging sa ugalit kilos ay kakaibang tunay. Di ako masasanay. Sige. Maria, sinasabi ko sa'yo, dapat mong pangilagan at kilalanin panglubos ng babaeng yan. Maaaring nag-aalaga ka ng isang makamandag na ahas na balang araw ay tuklawin ka na lamang. Yung team song ni, Muchas diba? gracias de nuevo por Del haber Buey. venido. Señores y queridos oficiales, Ayan na si Salvi. aquí están unos tabacos.
Sirvanse, por favor. Mga pare din Yes, ba yung gracias, gumagamit niya? señor. Padre Salvi, ¿qué le pasó? Ayan, sabihin naligaw siya sa ¿Por gubat. dónde se ha metido? Parece haber perdido la cabeza. Me recuerdo, doña Sisa. Hinuli siya ng iyong mga tao, hindi ba, Senyor Alvarez? Sapagkat nawawala ang kanya naman na anak. Hmm. Na isinumbong ninyo na nagnakaw daw sa parokya. Ngunit yun naman ang katotohanan. Ang mga batang iyon ay tunay na magnanakaw. At nasa na ang mga bata na sa Krista? Hmm? Ano't bigla na lamang sila naglaho, Aber? ¿Y por qué es así, Kwentuhan About Life? Oh, wow. Sinasabi mo bang ako ang may dahilan ng kanilang pagkawala? Tapang mo, boy. Maaari bang huwag na lamang tayong magtalo, Senyor Alvarez, mahal na Clara? Lalo na't alam naman nating si Sisa ay nasa mabuting lagay na. Medyo binago na dito, no? Sa scene na to, sa libro na to, nagpakita mismo si Sisa dito eh. Gumagala-gala pa rin eh. Tapos, parang napatanong si Ibarra kung ano. May tanong siya about kay Sisa mismo eh. Parang hindi pa rin siya familiar kay Sisa around that time eh. Pero, yeah. Pinadala ko siya Binago nila. sa isang pagamutan sa isip, habang ang kanyang mga anak ay hanggang ngayon, pinahanap ko pa rin. Pero sino naghahanap? Encontramos. At ang pinakamahalaga na tanong, sila kaya ay buhay pa? Senyores, por favor, kalmense. Maaari bang kumain na lamang tayo at lalamig na ang pagkain? Sige. Interesting. Hindi ko alam na ganun pala ka-intense yung ano nila Alvarez pati ni Salvi. Bakit po? Ang ganda dyan, no? Grabe. Unang-una sa lahat ay nais kong humingi na paumanhin sa aking hindi kagandahang asal ng iyong ginampanan na tinatawag mong mouth to mouth. Kahit na hindi ko batid na nais mo lamang sagipin ang aking nobyo. Kaya kita na itulak. Nga pala. Ayos lang po yun. Kahit naman siguro ako magsiselos kung hindi ko alam kung ano yung mouth to mouth tapos nakita ko may gumawa nun sa nobyo ko. Huwag ka mag-alala. Hindi po ako galit. Sana hindi ka na rin galit sa akin. Hindi na. Maniwala ka. Ngunit sa susunod mo to kaya upang ikaw ay hindi mapahamak at hindi mo mailagay sa panganibang iba, ay hayaan mo na lang ang mga lalaki na tumulong sumagip sa iba. Isinilang ang mga kalalakihan sa mga ganong gawain. Tayo rin naman eh. Isinilang tayo para sa ganung gawain. Yep. Kahit babae tayo, kayang-kaya nating sumagip ng buhay ng iba. Lalaki man yan, babae, bata, matanda. Dahil tayong mga babae ay isinilang nakapantay ng mga lalaki. Sa pag-iisip at lalong-lalo na sa puso. Yan na, nagpo-process na yung utak ni ni Maria Clara. May ba tayo? Bakit hindi niyo po kasama ang Padre Damaso? Napalitaan mo siya ay dumating na. Si Kapitan. Ngunit siya nagpapagaling pa ng kanyang mga pinsala ng katawan pagkatapos siyang pagbuhatan ng kamay ng isang diablong tulisan na nakasalubong niya sa kanyang paglalakbay pauwi dito sa San Diego. Jesus Pero Joseph, Nakilala ba ng fraile ang tulisan na kumarang at nanakit sa kanya? Si Jama Elias. Oh, base sa alamin na yun. Or baka si Sisa to? Hindi. Oh. Sino ka? Elias, Si Siya,
Siya. Tama. Ang ginagawa mo rito? Alam ko may connection tong Narito dalawa ang na to. Eh. Alvarez. Baka makita ka at hulihin. Huwag kang mag-alala, Elias. Hindi kami magpapahuli. Nais lamang namin makausap ka. Tungkol saan? Ukol sa pagpapalaya sa bayan, Elias. Laban sa mga praile at ang kanilang mga kalahi. Senyor Alvarez, batid kong kilala niyo ito. Dahil nung isinuplong namin ito sa kwartel, hinuha ng iyong mga tao na siya rin ang nagtapon sa inyo sa putikan. Oo, tama. Si Alvarez na pala yun. Maldita siya. ¿Quién eres? ¿Quién eres? Naalala mo? Mawalang galang na po, Senyor Alferez, mahal na Clara. Ngunit ang pagsasalong ito ay para pagtibayin ang ating pagsasamang lahat. Hindi upang lawakan ang ating mga agwat. Kaya't maaari ba ay malugod na lamang tayong magsikain? Salud! Salud! Kilala ka na ng mga praile. Natutunan nila ang iyong pangalan, Elias. Batid kong ikaw ay hahanapin at parurusahan, lalo na sa ginawa mo sa praile. Kaya makakabuti kung sumapi ka na sa aming pangkat. Kami ay mas higit na lalakas kung ikaw ay mapapabilang sa amin. Lucia, may mga bagay na kailangan kong timbangin. Gaya ng isa mong mahal sa buhay, na hindi mo kayang iwan. Oh, wow. Yung na-mention na sa salamin mismo. Sus Maria Jose Padre Mia. Heto na naman tayo. Huwag na wag mo yung ipaparinig sa mga fraile. At baka ikaw ay maakusahan ng tagapalaganap ng mga kaisipang taliwas sa itinuturo ng Biblia. Tama ka, senyorita. Eto na naman tayo. Dahil ayan ka na naman sa pagiging apologist mo sa mga babaeng sunod-sunuran dito sa mundo nyo. Sinasabi ko na sa'yo, yan ay kaisipang obsolete na at ang totoong sumasakal sa ating mga babae. Sa totoo lang, bago naman dumating yung mga tsakang mananakop na yan dito sa Pilipinas, okay naman tayo. May higit na pagkakapantay-pantay ang lalaki at babae. That's true. Sa gawain at maging sa tungkulin. Wow. Naalala ko bigla yung Philippine history ko, di ba? Okay, at least aware ka doon, Clay. Sadly, pag mula nung dumating yung mga buwisit na yan dito, binago nila ang paniniwala natin. Sinikil ang mga babae. Aware pala siya doon. Ginawang gaya mo, Maria Clara, na sunod-sunuran na lang. Kaya Sticho, perdóname. Me and my big mouth. Patawarin niyo po ako. Hindi ko intensyong insultuhin ka. Hindi ka mahina, Maria Clara. At lalong hindi superior ang mga lalaki sa'yo. Malakas ka. At kayang-kaya mong maging higit pa sa pagiging anak, jowa o asawa lang. Sinasabi ko na sa'yo yan eh. Kaya rin natin mga babaeng mangarap ng mas mataas pa sa ating mga sarili at sa ating kapwa. Bukod syempre sa pagiging mabuting anak at asawa. Tama na. Ayoko na makipagtalo pa. Pero senyorita, Hindi lang kakaiba ang iyong pananalita, ang iyong kilos. Pero pati na rin ang iyong pag-iisip. Pero bakit ka nga ba kakaiba ka? Saan ka ba talaga nagmula? At saan mo natututunan yung mga bagay na alam mo? kung sasabihin ko ba sa'yo, maniniwala ka? At hindi mo subukan. Saan ka ba talaga nanggaling? Maaari mong isama si Salome sa ating pangkat. Tama, na-mention na si Sisirain ko Salome. maging ang buhay niya? Pagsira bang matatawag ang lumaban ng magkasama para sa kalayaan ng bayan? Kung hindi magkakasundo ang dalawang nag-iibigan, wala rin doon ang tunay na pag-ibig, Elias. Hindi ba? Maaari bang bigyan niyo ako ng sapat na panahon na magpasya? Masusunod. Ngunit mula ngayon,
Kailangan mong ipaalam sa amin ang mga gagawin mong hakbang. Gayon din kami sa iyo. O bakit ka natahimik? Tandaan yan na may itinatago ka nga sa akin. Bakit hindi mo sabihin sa akin na sa gayon ay maunawaan kita at Ayun na, dumating na itong mga saan to. ka ba talaga nanggaling? Diba, senyorita? Noong sinabi ko sa inyo ang totoo, muntik mo kong dalhin sa mental. Paumanhin mo at hindi ko naintindihan ang iyong tinuran. Diyan na po yung mga kaibigan nyo. Nangatakas na naman si Clay. Maria, ano ang nalaman mo sa estranghera? Hindi niya sinagot ang aking mga katanungan at halatang umiiwas siya. Tama nga kayo sa inyong mga hinala. Oh no! Marahil ay maraming kahiwagaan at tinatagong lihim ang babaeng yan. Oh my God, sinisira Sige, niyo. sino seryosa. Baka masira niyo yung bad nila Clay pati MC. Elias! Siya na yata to. Salome. Okay. Welcome to Chapter X. Ito na yata yan eh, kaso wala yung bahay, wala yung kubo. Dumatal na ba ang gabi? Bumaba ang mga bituin upang mamalas ko ang sandaling ito? Ikaw at hindi ako ang tunay na bituin, mahal ko. Wala kayong pinagbago. Ikaw pa rin, Salome. Ang liwanag na nagbibigay pag-asa sa akin. May yung mga malalalim na Tagalog na mga ganong salita. Parang French, ano sila, no? Parang French poem sila na, ano, ang sarap pakinggan. When you think about it, yung mga malalalim na Tagalog words para silang love languages na kasing pantay mismo ng French language. Nakakala ko din. Kailan ka magkakaroon ng buhok ang palaka? Mga amigo, sinungaling yan! Crisostomo, ikaw naman ang magtanong. Amigo, subukan kaya natin tanungin ng Rueda kung ano ang hatol ng Kapitolyo sa eskwelang tatayo mo. Kung aprobado ba o hindi. Tama yung gulo ng kapalaran. Yeah. Bueno, sige. I remember this. Ayan pala yan. Numero 1! Mga panaginip ang mga panaginip. Ang ibig sabihin ay amigo, tila mabibigo ka sa pangarap mong ay tayo ang eskwelahan. Sinungaling naman yung Rueda. Ayaw ni Salvi Dahil yan. basahin mo to. Pinaburanan ng Kapitolyo ang proyekto kong paaralan. Di ba ayaw naman parit sa mga ganyang laro? Yung mga hula-hula. Totoo nga, amigo. Que bien, Crisostomo.
wala na talaga makakabigil pa sa mga pangarap mo. Mahusay. Don't jinx it. Naway gabayan ka ng aking mga panalangin. Ang tagumpay mo ay ang tagumpay ng kabataan ng San Diego. Ipasok mo si Padre Salvi. Sumingit ka na. Ayan na, sisingit na yan. Sabi na nga ba eh. Oh my God. Nakasimangot na. Oo. Por Dios, por Santo! Ano ang naglalaro kayo ng Rueda de la Fortuna? Isang laro ng mga kasalanan! Mas naniniwala pa ba kayo sa hula kesa sa salita ng Diyos? Oh my God. Ang hula ay may kasangkapan ng mga diablo para ilayo kayo sa Diyos at pahinain ang inyong pananampalataya. Ganun ba ababaw ang inyong pananampalataya sa Diyos? Ha? Pekkaminoso! Oh my God. Sinagsusuntok niyo yung mga to? What the hell? Oh, Fly. Tama na, Padre! Masyado ka na mapanakit! Oh my God. Ah, God. Panibagong issue. At ano ang iyong sinabi? Miss Clay, tama na. Oh my God. Oh my God. At bakit naman kakaibiganin ni Maria Clara ang isang impostora? At sa inyo pa rin nanunuluyan ang kampon niyang si Clay? Nais ko siyang makilala. Oh no. Nakilala na Hindi naman po niya. kinakailangang umabot pa sa pananakit ng kapwa, di ba, Padre? Lalong-lalo na ng babae. Ang tinuturo sa Biblia, dapat parusahan ang mga eretika. Eretika ka ba? Isa ka bang erehe? Uh-oh. Paumanhin po, Padre, ngunit hindi po erehe si Binibining Clay. Hindi. Labis-labis ang kanyang mga gawin at salita. Kaya dapat sa muher na ito, parusahan! Por favor! Oh my God. Huwag mong... Para magkanda. At para maligtas sa impyerno. Oh my God. Lalaban kaya to? Oh. Wow. Ilabas ninyo ngayon din, kriminal na si Ilyas. Ang pilotong lumapastangan kay Padre Damaso. Isang kriminal? Ang piloto? Elias? Halugugin ang kagubatan. Hanapin si Ilyas at takbin! Si Binibining Clay nasan? Bakit wala pa siya dito? Huwag kang mag-alala. Naniniwala naman ako na mabuti kang tao. Against dying! Sir, Bubbles! Diyan na sila! Sige na, tumakas ka na! Palagay namin may nagpatakas sa kanya. Yan, Sarah. Sa'yo ba itong sinelas na ito? Oh, shit. Wow, usually mga episodes from Monday and also Friday, no? Sila yung usually mga pinaka-intense na episodes. Okay, wow. Huh. Kailangan kong pakinggan ulit yung audiobook ng Noli Me Tangere na pinapakinggan ko. Kasi pinapakinggan ko siya sa trabaho eh. So, whenever I get busy, kung ano yung sinasabi sa audiobook, hindi ko naintindihan na maayos. Naalala ko yung naalala ko yung laro na yun, yung parang sa trompo, yung mga hula-hula. Pero di ko alam na nagkaroon pala ng iskandalo doon sa mismong scene na yun. Or unless binago na yun dito. Okay, let's start with this. Kung magla-load.
Dahil nakikita niyo yan? Nakikita niyo yung mukha na yan? Like, wow, first time ko nakita. I think this is like my second time seeing Padre Salvi's face like this. Yung talaga natatakot siya. Last time I saw this face was yung nakuha nating idea na namatay na si Crispin. Parang ganyan din yung mukha niya. Parang sobrang namumutla siya, mga ganun-ganun. Pero this face right here, wow. Kagagawa niyan mismo ni Clay. Yung mukha na yan ay kagagawan mismo ni Clay. Again, Clay keeps on impressing me in ways na hindi ko akala ko hindi siya lalaban dito eh. Like at all yung after Friday. After Friday's episode, akala ko di siya talaga lalaban eh. Akala ko after siya masampal, nagising siya sa katotohanan na kailangan niya maglaylo, pero no. She talagang pinaglaban yung sarili niya. Like, she gaya si Ibarra, pagdating kay Clay, parati akong sinusurpresa ni Clay mismo. And this is coming from a generation na kasing pareho niya, di ba? Parati yung sinusurprise. And then, yung rivalry between Clay and Padre Salvi is something that I wasn't expecting going into this show right here. What more kung if ever na magkaroon ng rivalry between Padre Damaso and Padre Damaso and Clay. Man, again, such an intense scene right here. And di ko na-expect na parang lalayas na lang si Padre Salvi ng ganun. Wow. Like, impressive. Okay, kailangan natin mag-move sa scene na to, pero wow, that's simply an amazing scene. And sa scene na to, gaya ng sabi ko kanina, na mukhang kinat na yung the fact na gumawa ng excuse si Padre Salvi. Kasi si Padre Salvi dito, at this point na, I think pinagpapawisan siya. May mga twigs sa damit niya, mga dahon galing sa puno, mga ganun. At tinanong yata na mismo ni Alfares kung saan ka nang galing. Diba? Saan ka nang galing? Ba't ka ganyan? Excuse ni Padre Salvi, naligaw siya sa gubat. I think kinat nila yun. And they just went straight with the fact na tinanong ni Alfares mismo kung anong meron kung nasaan si Sisa. Diba? In the books, si Sisa mismo yung nagpakita in this scene na gumagala-gala, hinahanap pa rin ni Sisa yung kanyang dalawang anak. And then, I think around that time, hindi pa masyado kilala ni Ibarra si Sisa mismo. Parang ganun sa pagkakaintindi ko ha. But clearly, they didn't do that kasi si Sisa yung nasa loob ng fasilidad ngayon. But this scene right here is very important kasi I don't know a lot about the specifics of Philippine history, pero I think what this scene is trying to imply is that yung constant struggles of power between the government and between the Catholic Church during that time. And I think that's the point of this scene, na nakikita natin na yung Catholic Church and yung government they're not on the same page at all. At least there's some kind of struggle. There's a lot of politicking na nangyayari between these two big powers pagdating sa ano to. Ito minor spoiler lang to. Minor spoiler from the books. It's not a big deal, pero it's a very small minor spoiler. In the books, parang nagkaroon din ng town hall meeting kung saan pinaghahandaan nila yung
yung piyesta, kung paano nila kung paano nila i-celebrate yung piyesta, 'di ba? And makikita mo din doon yung power play between the Catholic Church and between the um between the Catholic Church and then the government. Kasi the government wanted the the festival to be very extravagant. May fireworks, madaming kainan, madaming palaro, madaming plays, ganyan-ganyan. Pero at the same time, ang gusto ng Catholic Church ay no, madami dapat misa, may misa dapat sa ganito ganito, may pagdadasal, yung mga ganung bagay. So sa kabanata na yun nakikita natin yung power struggles between the two big powers here. Pero even though they're just talking about Sisa, you can see na at least both of these people, they don't trust each other, which means the government mismo pati yung Catholic Church, they simply don't trust each other. So I find this scene right here very interesting. I don't remember it being this intense na kailangan i-warn ni Ibarra yung lahat, ipaalala na nandito tayo para magsaya, para mas makilala natin ang isa't isa. Pero again, given na kung saan mo ilagay si Padre Salvi, laging merong issue na nangyayari, 'di ba? But again, this is a very good scene. For this scene right here, it's one of those scenes na again, try na buksan ni Clay ang mga mata ni Maria Clara with, you can't expect much from a scene like this kasi nga, just like I said before, Maria Clara was cultivated into this society. Kaya nga sinabihan siya mismo ni Clay na isa siyang parang sunod-sunod rin kasi si Maria Clara mismo ay sunod-sunod rin ng mga standards and rules na in-establish ng Spanish government para sa mga Pilipino around that time. And kapag isang babae, you can only do specific things na tugma sa paningin ng Western ideology during that time. And everything that Clay said here makes sense. Pero syempre mahirap paniwalaan yun para sa perspective ni Maria Clara. What surprised me a lot, okay, was that at least aware si Clay about her history, about Philippine history in general. At least aware siya na ganun ang standing ng mga kababaihan during this time. Kasi I always get ang nakukuha ko kay Clay the whole time is that hindi siya aware sa mga ganitong bagay. That's why she makes a lot of stupid decisions. Kaya napaka-impulsive niya. That's why tinatry niyang i-fix yung problem sa society during this time, which is yung standing ng kababaihan. Pero it turns out, aware pala siya sa mga ganung bagay. So I find that thing surprising. Talagang ang nakokontrol lang talaga sa kanya yung mismong impulsiveness niya. Kaya nasasabi niya yung mga ganung bagay. Just like in that scene sa tapat ng simbahan kung saan dinefend niya mismo si Lucia about her speaking about women's rights and stuff. Same thing with that scene kung saan hinuhuli na ng Guardia Civil si Sisa. And then, she also spoke about women's rights, yung mga ganun bagay. And yeah, at least aware siya I think that's good. That's good to know na at least aware siya sa generality ng Philippine history. At least we have that kind of context to talk about with and to play around with. And yeah, what she said is true. Before the Spanish people conquered the Philippines, I think kapantay talaga na makalalakihan yung mga kababaihan during that time. It's the same thing with this thing what we call the LGBT community. Sa pagkakaintindi ko, there's a lot of cross-dressers during that time ng mga Pilipino. Even way back, they were called Filipinos. Pero yeah,
yung Western ideology lang talaga kung saan pinut yung mga babae in that kind of standing na mas mababa sila compared sa mga kalalakihan. That's the Western ideology. They put classes on everything. Kung hindi sa gender mo, sa race mo, right? Kung maitim ka, then you are lower, way lower compared sa mga puti. That's why we got racism. It's the Western ideologists who tried to make this stuff. They are the ones who choose na, hindi, dapat nandito ka, mababa ka, dapat ganito ka, ganyan. They are the ones who invented racism, mga ganun bagay. And it is what it is, It's always the white people who tries to conquer countries. Kaya nga, meron silang tinatawag na manifest destiny. Kaya umabot yung mga Amerikano sa Pilipinas nung late 1800s. It's because of manifest destiny. Yung urge of white people just trying to go west and conquer more countries and all. And yeah, so and then saan ba yun? Yung kay Sin kay Lucia. Nakita ko yung kanina ito. Itong scene naman na to, so we were able to see Lucia again. Actually, someone mentioned in the comments before in the earlier episodes na si Lucia ay at least related siya kay Elias. Di ko alam kung gaano siya, parang relative sila eh. Pero malabo pa rin sa akin. Nalimutan ko kung anong klaseng relative sila, di ba? Pero this shows na turns out na si Elias pa lang hindi leader ng KKK of this story right here. But it turns out, si Lucia pala, nire-recruit niya si Elias. I'm not sure if that's in the books. I mean, I'm not sure. I'm not 100% sure about what's happening here. Pero, clearly, there's a conflict between Elias and sa grupo ni Lucia kasi, kung ano yung pinagagawa ni Elias sa mga higher-ups kay Padre Damaso at kay Alfares, naaapekto yung grupo nila Lucia mismo. Kasi the Alfares and Padre Damaso might think na it's all coming from just the same group. Pero turns out, si Elias ay separated sa grupo nila Lucia. So again, this is an introduction to another story element na we will probably see in the coming episodes. Yung storya ni Elias with not only Salome pero with this group right here na we can call the Triple K. Tawagan na natin Triple K instead of the other word kasi baka ma-detect ng YouTube yung pinagsasabi ko and isipin na rin yung ibang Triple K na yun. Pero yeah, I got nothing else to think about it. Pero yun na name drop ni Lucia si Salome mismo. I was pretty sure na makikita natin mismo si Salome. In which we did. Nakita natin si Salome dito finally. Sinabi ko chapter X agad. Pero I think no, hindi pa to chapter X. Pero it's more like an introduction to Salome mismo. Now we all know Noli Me Tangere has this hidden chapter na tinanggal nila. Tinanggal ni Jose Rizal when he was publishing the books kasi wala siyang budget at kailangan niya mag-cut ng isang chapter. So what he did, kinat niya mismo yung chapter ni na Elias at Salome. Akala ko there was a bigger reason why they have to cut it, but why Rizal has to cut it, but it turns out, it's just budgeting reasons. And nung na-discover ito ng mga historians, kaya tawag dito ay Chapter X kasi yung mismong Chapter X merong yung isang malaking marka na X na isinulat ni Rizal mismo. It means na parang patapon na dapat yun. Pero nakatago yun eh.
Parang tinago ni Rizal yun sa isa sa mga cabinet niya or something like that. Pero yeah, that's why it's called Chapter X. It's not because it's Chapter 10, but Chapter X dahil merong markang X sa mismong papel na yun. Pero this is an introduction to Chapter X kasi Chapter X is basically just him and Salome talking about their plans in the future. Sa loob yata ng sa tabing lawa na merong isang bahay. And yeah, we'll see in the coming episodes whether they're going to do that. But other viewers told me that they had to cut Chapter X in this No Limitang in this Maria Clara at Ibarra show due to budgeting reasons. And I also said na it's ironic na kailangan na lang i-cut yung Chapter X sa show na to for budgeting reasons because it was the same reason kung bakit na-cut yung Chapter X sa nobela mismo ni Rizal, which is also budgeting reasons. And I told the viewer, I told the commenter na malabong i-cut na rin Chapter X kasi it doesn't take a lot of budget, it doesn't take a lot of money just to see two people talking in one setting. Hindi mo kailangan ng malaking budget para doon. Kaya I really feel na they are going to include Chapter X here maybe within this week. So I'm really happy to see that. Pagdating naman dito, ito pala yung palarong ito pala yung palarong hula-hula na narinig ko sa audiobook. Pero paano ko ba ito i-approach? I don't remember Padre Salvi intervening this playtime na nangyayari. Pero I do know na dahil dito sa libro, medyo binago na lang. Sa libro mismo, na-mention din yung eskwelahan ni Ibarra pero ang lumabas ay yung papel na yon pinunit ni Ibarra eh. Pinunit ni Ibarra sa kalahati yung papel na yun sa envelope. Ang kalahati yata ay napunta sa kanya. At yung kalahati napunta kay Maria Clara which means na yun mismo ang regalo ni Ibarra kay Maria Clara, yung mismong eskwelahan. Parang yun nasa pagkakaintindi ko. Okay? Again, I didn't remember Padre Salve intervening pero since nandito nga siya and it was established in the previous episodes na yung mga salitang hula is masama sa paningin ng mga pare kasi diba dati akala nila bago matawagang witch si Clay. Akala na si Clay isang manghuhula, diba? And sabi mismo ni Tia Isabel na masama yung mga ganyang hula-hula na yun, ayaw yan ng mga pare. So at least at the back of my mind, since Padre Salvi was here, alam ko magkakaroon ng issue dito in which that's actually what we saw. Magkakaroon ng issue dito. And again, now that we got another confrontation between these two now in public, I'm just curious to see how Clay is going to approach this, diba? But I feel na at least at this moment right here, hahayaan na lang ni Clay mismo si Padre Salvi and they will just try to forget whatever happened in this scenario right here. Pero again, the rivalry between Clay and Padre Salvi is something that I am now looking forward to every day. But that's my reaction to this episode. What do you guys think? And yeah, just leave a comment down below in the comment section. And I'm going to reply to them, of course, tomorrow in episode 42. All right, you guys. Thank you. Goodbye and take care.